Tuloy pa rin yung pagluto. Yan, tuloy-tuloy pa rin. Yan po, break time daw muna. Si Mary nagluluto. Ano luto mo, Mary? Okoy. Sinisipon na. Luto si Mary ng okoy. Okoy na hipon. Tubig na ito, pilit binubuksan gamit ang metal grinder. Salamat. Pag-unsyon naman. Malupit. Magaling tong tagaluto. Basta tubig ang lumabas. Galing nga. Maria, nasa tansya, abot ng daan-daang libong Yan. Adobo. Ganyan po pagluto ng okoy. Malupit kayo dyan. No? Malupit. Paano siya nagkaroon ng ganito maraming kulit? No, nakatipon ng barya-barya sa isang tangke ng tubig. Tanong, magkano inabot? Ng ordinaryo raw ang kanyang ama habang ang kanyang ina tumanggap ng labada. Talagang wala kami makain. Nanginginig kami sa grupo. Pero alam mo na lang Salang, salang. Yan na, sasalang na. talaga kakapapag kami Facebook. Tumutok na kami sa Panis. Diretso pa yung pagluto ni Mary. Kami pahinga muna bago kumain. Mamay, Mary? Kaya rin naman si Rambo at nagbagong buhay. Meron akong nakilala sa Facebook. Siya si Tatay Adonis. Malaking tulong ang naibigay niya sa akin. Nakapag-ipon ako. Natulungan niya ako para hindi matuksong magastos ang pera. Nalaman ko na may mga natulungan na si Tatay Adonis. Kaya sinabi ko sa sarili ko bakit hindi ko pagkatiwalaan at subukan. Nakapagtayo siya ng sariling junk shop at kalaunan, isang foundation at welding Puta, nag-message sa akin yan, Tatay Adonis. Umasenso ang dating barya-barya lang ang kinikita. Ngayon may sariling gym. Lahat daw ng ibig naman mag-ipon at matapos ang 9 na buwan. Dito lang Martes. Sharan! Binuksan na nila. Kabuan lang inipon. Dami ng mga baril. Kailangang ilagay sa tatlong batya. 3 araw ang inabot sa pagbibilang nito. Na ang kabuuang halaga umabot na 320,000 pesos. Kung si Rambo ay may resulta ng tulong galing kay Tatay Adonis, kilalanin pa siya sa pamamagitan ng pagmensahe sa FB page ni Tatay Adonis. At baka ikaw na ang susunod na matulungan. Yo, what's up guys? At yun, may bagong mukbang naman tayo at mag-almusal tayo mga kan. Ano? Meron tayo itong meron tayo dito Igayahin mo sinabawang yung isda. dapat yan. At syempre, ito, Yung idol nila. with ilaw. Yung idol nila dyan sa Borea. Muy buenas noches amigos. No sé ustedes qué opinan de esas personas que dicen que los armadillos están en peligro de extinción. Pues aquí en Honduras, donde yo vivo, se hallan por 2 y por 3 animalitos de estos. Gracias amigos. ¿Qué pasa?
Kain na! Piliin ko ang piliin ko ang sahog. Ang sahog! Ang sahog! Ang nagdala! Oh, kain na, kain na! Isa-isahin natin! Sir, kain na, sir! Kay Miguel, kain na! Ay, Tilo! Kay Gatcho! amo. Ang adobo. Malupit talaga yung ulam mo. Ay, Tilo! Oh, malupit oh. Kilo! Kakain na! Malupit. Kay Miguel! Tay! Amo! Miguel, kain na! Dul! Tak! Tilo! Ay, sisilip-silip pag Mary. Kain ka muna, may ka na sumilip. Pambirang buhay. Kanina ka pang umaga sumisilip kay Mary. Ay, talaga tilong Wala nga tong ano? Wala nung permanent address. susumbong na naman kita. Ayan, tuloy pa rin yung pagluto ni Mary. Mashallah. Ito na sa'yo. Adobong mamoy. Sarap. Ito talaga ng tao yung hipon. Tapos ulo. Oo. Nalaglag pa. Sayang di ka na. Buhay pa. Bukan na po. Okay. Aram daw tabi Mary sa ano, kutsarita. Ayan, tuloy pa rin yung luto ng okoy. Agogoy? Oh, cool. Paborito si Rams ko lang, di ba? Di pagkaluto kang kalderita. Bakit po? Sabay na. Ito yung menu ni Mary. Hindi Mary magluto ah. Alderetang Adobong kalderita. Nagluto Mary? Wala kaya sa para luto. Adobong kalderita. Oh, amo? Amo? Basta natin pacham. Ang baga. Melt on your mouth. Amo ay? Ano amo? Sabay na amo? Ay! Sabay na. Sabay na. Ay! Balbal na. Ibang balbal gusto. Kalderitang adobo. Balbal daw sa bulay. Gusto ni nanay, balbal sa bulay. Ay! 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 Makisig-isig pa tayo? Tay, makisig-isig pa siya. Nakikigig pa nga niyo. Ikaw, Miguel. Ayan na. Lakas ang jeep ni ano si Kapon, tawag na tawag. Burat. Buras, yung kasi birthday ni Nuli Kapon. Alfonso ba naman iniinom? Ang taba. Ha? Taba? Sarap yan, taba. Meron pa dito. Sarap ang taba. Sabaw. Burado. Yung pakam. Tuyo na. Sana. Masarap ang luto ni Mary. Yan, tuloy-tuloy pa rin. Ayun lang tulo. Tuloy-tuloy yung pagluto ni Mary. Kayo.
ko na. Kasi walang kakaram-karam sa bata. Tawad to. Amoy! Amo na? Amo na? Duya na? Amo na. Amo na? Amo na. Okay. Makarapan na yun. Coba. Patutong. Coba ba eh. Kinester mo. Abu-abu pa lang ba? Ay, talaga dalo. Lusin. Kalipag na. Ay, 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 ay.
Ulat. Handa na lang. Ano? Tiga angin. Tuloy pa rin yung pagluto. Ibuli na? Kung kusog na ba yan? Naka-upload na anak ng kasbatan niya? Sudah, mangsana. Alas na pala na din. Ano? Mili. Ha? Sige, iba to. Di ba naman yun? Oo. Kumain na kayo? Kumain na kayo na? Kumain ka na? Ano ulam nyo? Ulam nyo saan? Ano ulam nyo? Ulam! Saan na? Ulam nyo? Ano yung mga mo? Ay, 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 ay. Ayan po. Tapos na sila Mary at Nanay magluto ng ukoy. Sila naman yung kakain. Si tatay tapos na. Sila naman yung kakain na dalawa. Amo! Amo. Amo. Doon muna kami. Higa-higa muna. At salamat po sa mga panonood ng aming mga vlog. Yung sa di nag-skip ng Matalastas, maraming salamat po sa inyo. At sana patuloy yung suportahan yung aming mga YouTube channel. Bawat upload namin araw-araw. Maraming salamat po sa inyo. Break time. Sila. Higa-higa.
Sana all nag-beach-beach na Yun. pagkalaban. Break time. Allowance mo daw.